Ito guys, so ito siya guys, parang ano mo siya, biglang magwala-wala guys. So ating disassemble guys. Isa-assemble natin guys, tingnan natin. So ngayon guys, tanggalin natin. Alamin natin guys kung bakit mawala yung kanya ano guys, yung audio nya guys. Na ano to guys, na baka na ano to yan guys. Baka yung potentiometer na guys.
tingnan natin guys. Check natin yung kanyang battery. Tapos walang power guys eh. Yan. So yan o, walang power guys. Ano, kamay ko na siya guys. Parang so baka dito lang yung problema niya guys. Ayan, dito lang yan guys. Problema niya dito guys. Bali connection niya dito guys. Dito yung connection niya guys. Yung problema nito guys, yung kanyang volume guys. Yan. So ito yung problema niya dito guys. Yan. Ano? So, sa volume lang guys ang problema niya. Sa resort, pero Yan. kanibitang kanang gitawag ka ng Cebu Sa update. volume lang guys, dapat itong yung dito guys kita lang po sa inyo guys yung kanyang parang may switch siya dito guys dito guys so dapat linisan to guys. Yan yung switch dito dito guys dapat linisan to guys. Yan dito. So itong guys linisan to kasi ito yung nakakinalawang to guys. Yan o. So linisan to siya guys. Yan. Nakakinalawang to guys. So ayaw nang magpunta. Tingnan natin ulit. Ay, wala kayo. Ito naman talaga. Spare parts personnel are able and eligible for all of your spare parts requirements. The best motorcycle service by our skilled and trustworthy mechanics. And the best showrooms that provide clean and orderly space while you visit and lounge in our stores. Visit us at our following branches. Our 3S shops are located at FL Quezon Street, Calanggalan, Mandaue City, and 100 Katipunan Street, Navarro, Cebu City. Interesado magsampa yung naiwan nung pinatay, nung ginahasa, wala ng kaso. Correct. Which speaks of the weakness of our criminal investigation, hindi po ba? Kasi wala naman dapat yun sa ano di ba? Attorney, correct me if I'm wrong. Wala naman dapat yun dun sa interest o kung interesado pa yung Ratong susihon ba natin? Ang mga requirements mapatimulis sa makagit mo ani. Ato sa ning tagsa-tagsaon o nagkompleto na kamo. Ini karong tanan nga gikinahanglan sa balaod. Deporta Ano guys? makapatimulis ini So karong for watching mapanimay guys. nga naa